Dito po tayo ngayon sa Bicol. Yan po. Yan po, dito tayo sa Bicol. Uwi na kami ni Kuya Noli. Ayos naman po yung biyahe namin kahapon. Bali, hindi muna po ako nakapunta din sa Balatan. Kasi nag-request din yung anak ko na huwag muna akong umalis. Ihatid ko siya doon sa school. Tapos sunduin ko siya mamaya. Okay na yung sinaing. Tapos magluto raw ako ng tinula. Sabi ng anak ko. Yun na po, ano? Tapos walang gulay na nabili, walang fish, walang sayote. Pwede na to, gulay naman to, pichan. Ano po? Tinulang chicken. Tinulang bab. Alis dyan! Silo! Andres Dominador, hello po. Hello po. Anong oras na? Hindi pa kaya uwihan si baby? 10:54. Nawala mo po sa tubig. Wala kayong trabaho pare. Ay, meron po. Nandun po sila, sila Vince TV. Hindi po ako nakasabay. Kasi yun nga po yung anak ko nag-request na huwag na muna akong umalis. Gusto magpatid dun sa school niya. At mamaya sunduin ko rin siya. Tapos magluluto ako ng paborito niyang ulam. Tinula. Bukas po siguro. Yun, Kuya James Q. Good morning po, hello. Good morning paring Jason, musta? Po biyahe nyo. Okay naman po Kuya James, yung biyahe namin. Maayos na maayos po. Safe na safe yung biyahe namin. At napaka baking. Nakarating kami dito sa Bicol alas 2. Tapos dumiretso kami doon po sa Naga. Sa kapatid ni Kuya doon sa ospital. Nakauwi ako dito sa amin, sa bahay. Alas 8. Nagpas na ng alas 8. Doon po.
Aranyas, hello po. Nakauwi na po pala kayo ni Kuya Noli dyan sa Bicol. Opo. Richard Aranyas. Kahapon po kami dumating. Alas 2 na sanada na po kami. Yun, Dintik. Good morning. Noy, paring Jason na maganting. Alright. Good morning, Noy. Ayos na yung ayos naman yung biyahe namin. Napakalupit ni Vicky. Ito yun nga, may kwento ko sa inyo. Kahapon, may nadaanan kami na truck. Bandang Kalawag ata yun. Kalawag na ba yun? Hindi ko matandaan na yung lugar. Grabe. Ba't ba sa bandang Quezon? Tracking. Tumilakot dun sa dun sa kalsada. Talagang siguro po pa yung mga karga nun. Nawawa naman sana wala namang walang namatay dun sa aksidente na yun. Sana safe naman yung driver tsaka kayo nito. Siguro mabilis yung bandang kurbada. Nangyari. Ito Kuya James. Patis. Ang mantika. Ha? Mantika. Ano ba? Ako ta nililigo. Ito? Nililigo. Eh. Ito ba? Bakit mo? Richard Aranyas, kumusta na po pala kapatid ni Kuya Noli na panood ko live niya kagabi nasa hospital ulit ni Kuya Noli sa okay na si Ate Richard. Yun nga po, sana gumaling na rin po yung kapatid ni Kuya Noli. Hindi naman po kasi ko nakapasok dun sa hospital. Ano na lang po sa update nila Kuya Noli kung kumusta na. Kasi binantayan ko po yung sasakyan kagabi. Baka matuwing doon. Nasa gilid lang kasi yun ng kalsada po. Kaya ako bantay yung sasakyan. Naghanap ako ng garahe. Power bank mo. Kasi power bank doon. Baka manubat eh. Lumayan ko. At kay tatay, di ko po alam kung dumating na rin si tatay. Kung nasa biyahe pa. Ingat ka tayo, kung nasa biyahe ka pa tayo, ingat ka. Sa mga bumibiyahe pa po na mga puntang probinsya, ingat-ingat po tayo. Safe drive lang po. Seventeen viewers daw po.
Ayun, baka palabas sila baby. Cellphone mo. Hmm? Hmm? 7 minutes. Hello po. Oo, ano? Ano sa... Right. Yun, sabi ni Lintik, Kapinoy, kakasising lang daw ni Lintik. Kuya Kini, parang Jason, naka-uwi na kayo. Opo, dito na po ako sa bahay. Kagabi po ako nakarating dito ng 8 ng ano, gabi. Pero alas 2 po, nasa Naga na kami. Alas 2 na nga po. Okay naman po yung biyahe namin.
Update lang po ito. Di mo na ako makakapunta dun sa balatan. Kasi nag-request nga yung aking anak. Baka bukas, makaano na ako. Yun, update lang po yung live na to. Update lang po ito. Kasi mamaya sasabihin ko na po yung anak ko. Doon sa school kasi 11 na. Siguro mga 11:10. Mag-out na po ako. In-update ko lang na di ako makakapunta muna sa balatan. Wala ko pa. Sarap nito, tinola. Higop muna. Dintig, hello! Wow, pinagluto mo, family mo, sipag. Opo. Kasi medyo ilang araw din po tayo na nawala. Tanong nga kaagad sa akin yung anak ko kagabi. Kung aalis daw ako bukas, sabi sa akin, papaalis ka ba bukas? Sabi ko, opo, alis ako bukas. Alis ka ng alis, sabi, huwag daw mo nang umalis. Yakap ka agad pagdating ko eh. Tapos kanina, gising na siya, tulog pa ako, ginising ako. Sabi niya sa akin, papagising na, atid mo ko dun sa school. Tapos pagkatid ko, sunduin mo ko mamaya. Doon sabihin ko, 11:08. Bali, silang punta ko lang muna yung manok para manok yung lasa. Siyempre mamaya, maglaba muna. Tubig. Sabaw na. At ayun po, hanggang dito lang muna po siguro yung live natin. Kasi aalis na ako. Hindi ko nakita yung oras na ano pala. Kala ko maaga pa. 11 na po pala. Wrong timing yung live natin. Okay po, bye-bye. Hanggang doon lang muna po.